Belay na rayo na palia nang miling makita ang dating asawa no nachtetendang gelay para bihain ang anak, ang wakas ay labes yang 90. Sigurado ka bang handa ka nang pimasok sa isang mahabang kiventu na halos 9,000 na salita, kung saan ang liya, sakit at pananabik na makabawi ay nakaging isang matinding emosyon. Kung ang sahot ay samahan mo akong tawirin ang hanghanan nakaran at kasalikihan kung saan ang isang mayamang lalaki na akala niya ay nakalimitan na ang lahat. Ngayon ay nakilat na napaktanto na siya ay napatpat sa isang sulokong kanayang konsensaya, nang hindi sinasadayang miling makita ang babaeng minahal niya nang higit pa sa kanayang bihay. Ngayon nachtetenda siya ang gelay sa isang maliit na palengke, pinapalaki ang anak na hindi niya nakilala. At saan pating ang kapalaran kanilang tatlo. Bahaya siyang himiku ang benton berde at pilang kamatis ay nababalitan ng alikabok. Ang kipas na barut saya ay hindi sapat para makpainit sa lamang madilim na hapon sa isang liblib na lugar sa probinsayang Lingbene, kung saan kakunti ang populasyon, sira-sira ang hadon, at madalas ang pakilan at init sa buong taon. Ang hataw sa palengke sa hapon ay nagliligbit ng kanilang paninda, ilang sigaw ang imalang havenghaf. Ang amuing makakalay na nalanta, ang amuing isda, ang amuing lipa, ay makalo na limilikang isang halo-halong amuay na madalas sabihin matatanda na amuing pagtatrabaho para mabihay. Ang kaimbokong tibak sa ilalim ng posting karainte, ang tuyong bitak-bitak ng kanal ay nakpapalala sa tanawin. Nakatayo sa likod ng tindahan CBS, ang payat na baba na may pahot ng mata ay nakanghalang Candelaria. Kung walang makakivento, walang makakala na 10 taon na ang nakalilipas, si Candelaria ay nakatira sa isang maliwak na apartment sa gitna ng lungsod ng Iha, na naniniwala sa isang walang hanghang pag-ibig sa lalaking ipinakmamalaki niyang tawaging asawa. Ngayon, nakupo siya sa isang 5 kaway na mesa na itinapon ng isang tao. Araw-araw ay naklalatag ng isang pirasong karton para makdisplaying makakalay at paminsan-minsan ay imibo sa malamig na hangin. Si Candelaria ay 32 taong gelang ngayon, habang ang lalaking dating tinatawag niyang asawa ay isa ng kilalang belay na rayo. Mas matanda siya sa kanayang 7 taon na nagkaroon ng isang masigosig na kabataan na may ambisyon at pangharap na dominahin ang merkadong real estate. Noong araw na imalis siya sa kanayang bayan, hinawakan niya ng mahigpit ang kamay ni Candelaria, nang hamhaku na pakbalik niya ay makakaroon siyang sapat na pera para maktayong tanan. Ngunit nakalilingkot ang kanayang pakaimalang sa trabaho kasama ang napakalaking presyon kung siya ay inti-inting naklayo sa kanila. Ipinahayag niya noon na mas makakang masaya tayo kapag may pera tayo at ibibigay ko sa iyo ang lahat. Ngunit sa paglipas ng panahon, inti-inti siyang nawala sa bahay, ang habirang pakkanay naging tahimik, ang kaminsayang pagtatanong ay inti-inting nabawasan. At isang araw, si Candelaria ay nakantay sa kanayang pag-ibig mula sa isang mahtamah na pagpipilong, nakatilok siya ng hindi namamalayan. Sa loob ng ilang taon, natikman niya ang sapat na kakayahan. Sa huli, ang kanilang kasal ay nauwi sa hiwalayan pagkatapos lamang 3 taon pagpapakasal. Nahiwalay sila ng walang enghay, niyakap niya ang ilang pirasong alala habang imalis siya na parang hinabol ang isang mas malaking layunin. At ngayon, halos isang dekada ang lumipas, siya ay naging isang monumento sa mundong negosyo. Maraming kiwento ang sinasabi tungkol sa malalaking proyekto, tungkol sa minute-na-group na kanayang itinatag at pinamamahalan. Ngunit kakunti ang bimabanggit kay Candelaria, ang babaeng dating himawak sa kanayang kamay sa kahirapan, na laging nagtitiwala sa kanaya. Ang alam lamang nila ay bigla siyang naklaw sa lahat ng pagdiriwang na hindi lumalabas sa anumang fromong media. Hindi rin niya binabanggit ang nakaraan na para bang gusto niyang biruin ang alala. Ngunit ang kapalaran minsan ay parang isang biro na kinakabayan tayo sa isang pakikot, ipang sa isang araw ay pilitin tayong harapin ang nakaraan sa pinakamasamang sandali. Noong hapon na iyon, katatapos lamang niyang isang pilong ipang sirin ang potensyal para sa pag-unlad ng isang malinis na lugar ng agrikultura sa rehiyon ng Lingbene. Ang kanayang marangang sasakyan kasama ang pangkat ng makatilong ay minto sa isang kainan malapit sa palengke para kimain.
Pimili siang isang kakaibang sobawang isda, nakaupo sa panghalawang palapak, ang tanawin ay nakatingin sa sira-sirang palengke sa harap. Plano lamang niyang kimain ng mabilisan, makpahinga bago imiwi, hindi niya akalain na sa loob lamang ilang minuto ay makbabago ang lahat sa kanaya. Isang malakas na hangin ang imihip, kasama ang halimikmik na amoy mila sa kanal na malapit doon. Bigla siyang tumingala sa bintana. Sa ibaba, isang payat na baba na may pamilyar na. Barut saya ay nahihirapan sa pagbibihat ng isang mabigat na basket ng kamatis. Sa simila ay tinignan niya lamang ito, ngunit bigla siyang natigilan, ang kanayang puso ay tila tumigil sa pagtibok. Maribang siya ay nananaginip o ang babaeng iyon na may naktitis na mukha ay si Candelaria, ang kanayang dating asawa. Hindi niya sinasadang sumandal ang kanayang mata ay nakapaku. Naalala niya ang pinong hatampok sa kanayang mukha, naalala niya ang biyok na dating itim na naging mapasav ng hayandal sa araw at hangin, ang kilos na yawn, ang parang maingat na pag-ayos ng bawat bingkos ng gelay sa karton. Lahat ay tila nakpabalik ng libilibong alala. Nang walang pag-isip, binitawan niya ang kitsara, biglang tumayo, kimilos nang walang malay at hindi pinapansin ang mga reaksyon ng mga katilong sa paligid. Sumikot siya pababa sa makitit na haktan, nabangha ang ilang taon ngunit hindi na nakpamanin. Paglabas ng kainan, tumingin siya sa paligid at nakita si Candelaria na nakaupo sa isang sulokong palengke sa tabing ilang tindahan ng pritas. Ipinasok niya ang kanayang payat na kamay ipang kolektahan ang mahalanta na bingkos ng gelay at itabi, pagkatapos ay pakot na sumandal sa kaway na poste. Nakatayo siya na parang nawalan ng kaliliwa, ang kanayang puso ay tumitibok ng malakas. Hindi siya makapaniwala sa kanayang nakikita, ang kanayang dating asawa, ang babaeng dating may matinding pagmamalaki, ngayon ay nakaupo sa gitna ng palengke at nagtitindang gelay. Tulad ng isang likas na ihali balak niyang limapit, ngunit bigla na lamang tumigil ang kalahating kanayang pa. Natatakot siyang kamiyan siya, natatakot siyang hawakan ang sakit. Sa gitna ng mahasakawang paniyaya at paktawat, ang tinuhong dimadon na motosiklo, ang tinuhong imiyak na mahabata, naririnig pa rin niya ang kanayang sariling puso. Akala niya sa nakarang taon ay nawala na si Candelaria sa kanayang bihay, akala niya maral ay nabibihay siya ng mayos o nakpakasal na sa iba. Ngunit ngayon, ang hirap na larawang ito ay tila sinasakal ang kanayang dibdib. Tahimik siyang imatras, sinisibikang maktaho sa likod ng isang tindahan ng pritas. Tahimik niyang pinakmastan si Candelaria, pinakmastan ang bawat bakas ng kalangkitan sa kanayang mukha. Sa sandaling yawn, hindi siya naibasa isang diwag, parang gustong sumikot at magtanong, at gustong takasan ang responsibilidad ng isang taong dating ng iwan. Kahit na ang katotohanan ay kisang imalis siya o wala siyang pakialam, hindi niya pa rin itinatanggi na nakasala siya. Nang papalibok na ang araw, ang palengke ay naging mas konti ang tao, nagsimilang maglakbit si Candelaria. Nakita niya siyang hinila ang isang sira-sirang bisikleta sa likod na nakatali sa isang maliit na plastis na ipuan, maral ay ginagamit para maupo habang nagtitindang gelay. Pagkatapos, bigla na lang, isang batang lalaki na mahapitong taong gelang ang tumakbo mula sa kingson, niyakap si Candelaria at simahaf, nanay, ngayong araw ay nakabisa ko ang tila na ibinahayang giro. Mataas ang grado ko. Tila timahal ang kanyang puso. Tinawag ng batang lalaki si Candelaria na nanay, may mukha na kamukha niya, ngunit ang kanayang mata ay maliwanag at ang kanayang ilong ay kamukha niya. Luminok siya, pinakpawisan malamang. Maaari bang anak niya yun? Nakiwalay sila 8 taon na ang nakalipas, kung sisimahin halos 7 taong gelang din ang batang ito. Mabilis na tumitibok ang kanayang puso. Maraming tanong ang limitaw. Nang hindi naghihintay, dali-dali siyang sumakay sa kotse. Sinabihan ang driver na dahan-dahan lang at sendan ang makina. Ikiniya ni Candelaria ang kanayang anak palabas ng eskinita sa likod ng palengke kung saan naroon ang pansamantalang bahay. Biglang bumiwas ang ilan, ang mabibigat na patak ng ilan ay timama sa mga aero, ang don ay nabahan sa loob ng ilang minuto.
Nakapu siya sa kotse na nakatingin sa salamin, nakita si Candelaria na pansamantalang inalis ang kanayang manipis na damit ipang takpan ang kanayang anak na tumatakbo patungo sa isang sira-sirang bahay. Ang kapader na hawa sa ladrilayo ay mahaspang, ang 5 bubong na hawa sa tila ay parang malapit ng humil. Madilim ang eskinita na walang ilaw sa kalsada, ilang aso ang kimal. Ang tanawing iyon ay nakpanghinag sa kanaya. Ang kanayang dating asawa at maral ang kanayang anak ay nakatira sa lugar na ito. Nang imipa ang ilan, bumaba siya sa kotse, nakasuot payong na sinendan ang mga ayapak makina. Similip siya sa sivang pintuan. Sa loob, abala si Candelaria sa pagsasinding kalan na hawa sa kaway para maklitong sa bawang halay. Ang batang lalaki ay nakaupo sa 5 kaway na mesa na nakayuko habang nagsusulat. Ang salit ay mga 10 metro kwadrado lamang, walang animang maalahang hamit. Narinig niya ang batang lalaki na nagtanong, "Nanay, magtitinda ka pa ba ang halay bigas? Ilang araw na pong imibo ka, natatakot ako na mapahot ka." Sumagot si Candelaria sa haralhal na buses, "Kan hindi ako magtitinda son. Ako kakiyan pambayad para makapag-aral ka." Sumikap ang kanhang dibdib. Pinakmasdan niya ang batang lalaki, ang mga mata ay maliwanag, ang matilis na baba ay kamukha niya noong bata pa siya, pati na rin ang lingkod kapag nakita niyang imibo ang kanayang ina. Naalala niya noong magkasama pa sila, sinabi ni Candelaria na gusto niyang magkaroon anak, ngunit palagi niyang ipinakpaliban dahil abala siya sa trabaho, dahil hindi pa siya handa. Hindi niya akalain na magdadalang tao siya at palalakihan ang anak na makisa sa loob ng maraming taon. Kinamahan, nakpunta siya sa eskinita na iyon, ngunit mukhang imalis si Candelaria para magtinda. Wala siyang ibang makakawa kundi maghintay hanggang tanghali. Nang makita niya ang kanayang anino na bumabalik, lumapit siya, "Candelaria. Ako ito." Halos mabitawan niya ang basket ng halay ng lalaki ang kanayang mga mata. Pagkalipasang ilang segundo, nabawi niya ang kanayang sarili, binuksan ang pintuan ng bahay para papasukin mina ang kanayang anak. Himaharang si Candelaria sa balkonahe, malamig ang kanayang mukha, "Anong ginagawa mo rito?" Nang hinag siya, hindi niya kayang magsalita. Sa huli, sinabi niya, "Gusto ko lang malaman kung bakit ka nahirap ng ganito at ang bata ay anak ko, hindi ba?" Ngumiti nang mapait si Candelaria, ang kaliha ay tila gustong pimatak ngunit pinakalan niya, "Matagal na iyon bakit ka pa abala sa iyong malaking karera para intindihin ang isang babaeng nagtitindang halay kasama ang kanayang anak." Hindi niya matis ang kapaitan sa kanayang buses, lumapit siya at naglakayang isang sobrang pera sa kanayang kamay. "Ito ay isang kanting pagmamalasakit ko, kaya kung bahan ka at ang anak mong mas magandang bihay, hiwag kang tumanggi." Ngunit ahat na itinapon ni Candelaria ang sobre sa lipa, haralhal ang buses, "Hindi ko kailangan ang pera mo. Hiwag mo akong gawing isang oportunista. Kaya kung palakihan ang anak ko basta aminin mo na anak mo siya, iyon lang." Natigilan siya. Ang daming emosyong na matagal nang pinipigil ay sumabog. Umiko siya para pilitin ang hanakalat na pera, nanghingisap ang kanayang mata. Higit kanino man, naintindihan niya ang pagpapalaga ni Candelaria sa sarili. Siya ay dating mapagmatas, hindi madaling tumanghap ng 5,000 sa taong nag-iwan sa kanayang nag-isa sa loob ng maraming taon. Bilong niya, "Pamanin, himihingi akong pamanin." Pagkalipasang ilang sandali, sumilip ang batang lalaki, kimikislap ang kanayang mga mata, "Nanay, nayaw ako." Pimasok sa Candelaria para kinin ang isang basong tibak para sa kanayang anak. Tiningnan niya ang bata na may nahinanakit ng mga mata. Ang bata ay tila napakamayain, nakatatago sa likod ng kanayang ina, marahil sa loob ng maraming taon ay hindi niya alam kung sino ang kanayang ama, hindi niya narinig ang siniman na banggitin ito. Nasasaktan siyang akapin ang kanayang anak, ngunit hindi siya naklakas loob, natatakot siyang takitin ang kanayang anak. Imatras mina siya, ngunit mula sa araw na iyon, tahimik niyang sinisubaybayan ang mag-ina ni Candelaria, sinisubukang tumulong ng hindi direkta. Alam niya kung saan madalas bimibiling halay, akat niyang tahimik na initusan ang isang tao sa palengke na magbentang mas mira.
Alam niya na malapit ng masira ang bahay nito, tahimik siyang imipang manghahawa para ayusin ang bubong na hawa sa tila palitan ang hasirang tablo. Naginit mahigpit na tumanggi sa Candelaria, tinawagan ang manghahawa pabalik, simahaf siya, ayaw kong makutang sa yayo. Ang babaeng yun, payat, imibu, ay nakpapatiloy na nakbibisikletativang imaha para maktenda sa palengke. At ang batang lalaki, nakataho sa likod madilim na mata ay ang simpleng pangharap, sana ay gemaling ang kanyang ina, sana ay magkaroon siya ng bagong bag sa paralan. Hindi pa siya naklakas loob na pintahan ang kanyang anak sa paralan dahil natatakot siyang pigilan siya ni Candelaria, nakatayo lamang siya sa malayo at pinapanood siyang imivimilo sa paralan. Sa loob ng ilang gabi, paulit-ulit niyang sinisisi ang kanyang sarili kung bakit hindi niya hinanap siya ng mas maaga. Marami na siyang malalaking bahay at maranghang kotse, reputasyon, ngunit lahat ng ito ay hindi sapat para pinan ang bitas na nararamdaman niya, isang bitas na nilika niya nang iwanan niya ang kanyang dating asawa. Pagkatapos isang araw, nagkaroon si Candelaria ng mataas na lagnat, marahil ay dahil sa pagkabasa sa ilang araw. Labis na natakot ang bata, tumakbo siya para himinging tulong sa isang kapitbahay para dalhin ang kanyang ina sa klinika. Agad siyang dumating nang marinig niya ang balita. Nakita niya si Candelaria na nakaiha sa limang kaway na kama, mapitla ang kanyang muka, mabigat ang kanyang hatalikap mata. Sinabing doktor na mayroon siyang pulmonea, kailangan niya ang pahinga at maingat na panghangalaga. Nakupo ang batang lalaki sa gilid ng kama, mahigpit na nakakapit ang kanyang kamay, namimila ang kanyang mata. Nang walang pag-alinlangan. Nakalok siya na ilipat siya sa isang mas magandang ospital sa lungsod. Balak ni Candelaria na tumanggi, ngunit imiyak ang bata, "Nanay, natatakot ako, kung may mangyari sa iyo, ano ang gagawin ko? Pakinggan mo ako." Napilitan siyang tanggapin ito, tumingin sa kanya na parang sinasabing ito ay isang pangyayari lamang na hindi maiwasan. Imitang siyang ambulansya para dalhin si Candelaria sa isang pribadong ospital, inalahan ang gamot at ang bayad sa silid ng walang animang pagsisisi. Sa loob ng ilang arawang paggamot, inti-inting gumaling si Candelaria, ngunit wala pa rin siyang lakas para gumala ng madalas. Nakisap siya na manatili siyang ilang araw, maghintay hanggang sa tiliyang mawala ang kanyang lagnat bago siya lumabas ng ospital. Sa inang pagkakataon sa loob maraming taon, nakasama silang dalawa sa isang silid ng ospital. Maingat niyang hiniwa ang pritas para alikan siyang kimain, ang bata ay gemahala rin, minsan ay binabantayan ang kanyang ina, minsan ay nakupo at nakbabasa ng libro. Isang araw tinanong niya ang bata, "Gusto mo bang sumama sa iyong ama?" Tumingin ang batang lalaki na may malungkot na mata, "Gusto ko lang na hindi na mahirapan si nanay." Napakahirap magtan ng halay, maaari mo bang tulungan si nanay? Naramdaman niyang sumikip ang kanyang puso nang hanghasap ang kanyang mata. Hindi imihingi ang batang lalaking malalaking bahay at maranghang kotse, gusto lamang niya na hindi na mahirapan ang kanyang ina. Iyon ay isang saksak sa kanyang pagmamalaki, isang taong dating nakakala na ang pera ay ang lahat. Abola ang ospital, kung minsan ang hanas ay papasok at lalabas, kung minsan ang habisita ay dimadalaw sa silid ng pasyente. Hindi siya naiya, nakasut ng mamahaling site, nakabantay sa makina ni Candelaria, naglilitong lihaw at bimibiling gamot, binibihat po ang kanyang kamay para pinasan ang kanyang pawis kapag siya ay may lagnat. Ang mismong larawang yun ay nagbigay kay Candelaria ang halo-halong pakiramdam. Nakaramdam siya ng pagiging malambot, nakaramdam din siya ng paghinayang, at natakot na maging mahina at tanggapin mili ito ipang miling masaktan. Nang lumabas si Candelaria sa ospital, nahanda siya ang isang mas maliwag na apartment sa isang tahimik na lugar na may seguridad, may malinis na tubig. Tahimik si Candelaria, ngunit ang bata ay masaya dahil ang limang bahay ay tumitilo-tiving imilan at madalas na nakakasakit ang kanyang ina. Sa hili ay tinanghap ni Candelaria ang paglipat, ngunit may babala, "Ayaw kong makasama ka ng malalim, hanap akong paraan para maibalik ang hagastos."
Hende siya nakipahtalo basta maran, isipin mo na lamang na ito ay isang pansamantalang hakbang, kailangan botan mas magandang lugar. Lumipat sila sa isang 3 palapag na apartment, ang bawat silid ay maliwag na may mga bintana. Maring isabot ni Candelaria ang isang basket ng sariwang halay, ang bota ay nakupo at nakarool sa ilalim maliwanag na ilaw. Bagamat siya ang nakaalala, pinanatili pa rin ni Candelaria ang pagtitinda ng halay, binago lamang niya ang lukasaon. Inipa siya ang isang sulok sa palengke na malapit doon, sa inang araw na dinala niya ang kanayang halay, naglakay siya ang isang maliit na karatila na sariwang halay mula sa hardin. Ang hatimaron ay minto para tumingin, may mga pamiri na miro at malinis, siya ay masaya. Paminsan-minsan ay dumarating siya para tumulong na makbihat ng halay, makayos ng tindahan. Ang katakalabas na tumitingin ay bumibilong, ang taong ito ay nakabihis ng maayos, nakmamaniwang magandang kotse, bakit siya naktatrabaho sa isang tindahan ng halay. Wala siyang pakialam, naintindihan niya na hindi po alam ng mga tao ang katayan ng kanilang dating mag-asawa. Samantala, si Candelaria ay patuloy na nananatiling walang katiyakan, kung minsan ay humingiti siya, kung minsan ay malamang siya. Tinanggap niya ito, alam niya na kailangan niya ang oras para maniwala na hindi siya lumalabas dahil lamang sa awa o kanting pagkakasala. Sa panahong minute na graup, ang kanayang madalas na pagkawala kamakailan ay naktilot ng kahilihan sa board of directors. Nakbibilinghan ang mga tao na sigurado na ang amo ay may bagong kasintahan. Gayunpaman, hindi siya nakabala na iwasto ang mga alinghawnghaw dahil hindi na siya abala tulad ng dati. Ipinasa niya ang mas maraming trabaho sa vice-presidente, ginawa lamang ang maalahang desisyon. Isang hapon, pumunta siya sa tindahan ng halay at nakita si Candelaria na nakupo, hawak ang kanayang noo. Mahina niyang sinabi, samha nakalipas na araw, mahina ang palengke, maraming halay ang hindi nabenta, hindi ko alam kung paano ko ito harapin. Naisip siyang ilang sandali at nagkaroon ng ideya, kung papayagan mo ako, hanapan kitang isang outlet para makapagbigay kong matatak na halay. Mayroon akong koneksyon sa isang shine malinis na pagkain. Nag-alinlangan si Candelaria, natatakot pa rin na maging dependent, ngunit sa pagkakataong ito ay. Hindi siya naklakas loob na maging sobrang mahigpit dahil napakahirap ng ekonomiya at kailangan niyang mag-alala tungkol sa pagkain at pag-aaral ng kaniyang anak. Kinabukasan, ikinonekta niya siya sa isang maliit na manager ng supermarket, kailangan nilang sariwang halay araw-araw. Natiwa si Candelaria nang maubos ang inang batching halay, ngunit bago pa siya maging masaya, limitaw ang mga problema. Ang isang gripong mga malilit na negosyante sa 5 palengke ay nagsalo sa katotohanang suportado siya ang isang biktima investor, nagbibilinghan na inakit niya ang mga lalaki. Nakarating ang kiwento kay Candelaria, nakaramdam siya ng pagkawa sa sarili at tumilo ang kanayang haliha. Nang araw na iyon, nang dumating siya, sinakawan niya siya ng may samang loob, masaya ka na ba? Dahil sa iyo, nagbibilinghan ang mga tao. Malungkot siya, alam niya na nagpapalaga siya sa kanayang dignidad, sinibikan niyang alivin, hindi natin kailangang mag-alala tungkol sa kung ano ang sinasabing mga tao, nabibihay ka para sa iyong sarili at sa iyong anak. Imiyak sa Candelaria, mayaman ka kaya hindi mo naintindihan. Noon ay binabatikos ako bilang isang babaeng nang iwan sa kanayang asawa, ngayon ay pinakbibintanghan akong sinasamantala ang aking dating asawa. Gusto ko nang sumiko sa lahat. Balak niya siyang akapin para alivin, ngunit dali-dali siyang limayo, hindi pa rin siya pinapayagan na hawakan ang dating lamat ng nakaraan. Noong habang yun, nakita ng bata na imiyak ang kanayang ina, nagtanong siya, hiwag ka nang imiyak nanay, mabait naman si Tiyo siya bodang. Tiyo ay. Pagkatapos ay timahal siya na parang hindi pa niya malinaw na naintindihan ang titulong ito sa lalaking iyon. Pininasa ni Candelaria ang kanayang haliha at niyakap ang kanayang anak, hiwag kang makisip ng sobra, susubukan ko, basta mag-aral ka ng mabiti, kahit mahirapan ako ay kaya ko. Narinig niya ang lahat ng ito sa labas ng pinto, sumikip ang kanayang puso ngunit hindi siya naklakas loob na pimasok.
Pagkalipasang ilang araw nagkaroon lagnat ang bota at kinailangang lumiban sa paralan. Abala si Candelaria sa pagtitindang gelay nagpulantaraw siyang dalan ang bota para makpatingan. Sa inang pagkakataon ay nagkaroon ng sariling espasyo ang dalawang mag-ama, nakupo ang bota sa likod ng kotse at tahimik na pinapanood ang tanawan. Tinanong niya, anong asignatira ang gusto mong pakaralan? Nagimiti ang bota, gusto kong gamiit, naginit wala akong makakrayula. Kailangan minang itabi ni nanay ang pera para bimiling bigas. Natahimik siya, nangham ako na bibigyan kitang isang kahon krayula. Nakalangan ang bota, pero iwag mong ipalam kay nanay, malilangkot na naman siya dahil natatakot siyang humastos. Ang inosenteng pahayag na yun ay nakaparamdam sa kanaya na mas mahal niya ang kanayang anak. Pagkatapos ng konsultasyon, niresetahan ang botang gamot, hindi naman maliba ang kanayang kalisihan. Sa Don Pauwi, maranihang inihatid ang bota pabalik sa apartment, pagkatapos ay binihat ang basket ng gelay sa halip ni Candelaria dahil kailangan niyang alakan ang bota. Lumipas ang panahon. Lalo siyang naging malapit sa kanayang anak at gumaan ang pasanan ni Candelaria. Gayunpaman napagtanto niya ang isang problema, kailangang magkaroon panghalan ng ama sa birth-sertificaat ng anak, kailangang kilalanin ng legal para matamasa ang benepisyo. Kinausap niya si Candelaria, maaari tayong pumunta sa komite para isagawa ang mga formalidad ng pagkilala sa anak, gusto kong gamitin bota ang opleiding kanayang ama. Natagelan si Candelaria, malinaw na naintindihan niya na ito ay may malaking kailangan, naginit imisbong ang kanayang pagkamakasarili, naisip niya na bakit ngayon lang nakklaim anak, paano naman ako, saan ako nabibilang. Naramdaman niya ang pagkapatas, pinili niyang ihalang at iwag pilitin. Itiniyon niya ang kanayang enerhiya sa kampanaya, naginit madalas pa rin siyang bumibisita sa mag-ina. Pagkalipasang ilang biwan, inti-inti ni mga si Candelaria sa kanayang pagtitiyaga. Hindi siya nakpakitang animang pag-ihali o pinilit siya tungkol sa pera. Minsan ay tahimik lamang siyang makikiwentong ilang kiwentong negosyo o nakikinig sa kanaya na nagrereklamo tungkol sa pagbiling gelay sa mataas na presyo. Isang hapon, nakita niya ang bota na imiwinang moha sa apartment, naginit nakaranas siya ang aksidente dahil nadila siya sa haktan. Napadala niya agad ang bota sa klinika na malapit doon. Sa hili ay walang malibang nangyari, naginit isang maliit na khas-khas sa kanayang nua ang kailangang tayang tatlong tay. Agad na timakbo si Candelaria nang hitam ang kanayang maka. Inalив niya na mabiti na lang at walang nangyari. Tumingin siya sa kanaya, tumingin sa kanayang anak, pagkatapos ay biglang imiyak. Napagtanto niya na mas dumidipin na siya sa kanaya. Noong gabing yun, sa inang pagkakataon sa loob maraming taon, tahimik na sinabi ni Candelaria sa kanaya, manatili ka rito at bantayan mo ang bota, bababa muna ako. Para bimiling mabenda. Ang sinabing iyon ay parang isang sinaulis para sa kanayang karapatang lumabas sa kanayang bihay. Imipo siya sa gilid ng kama na hawak ang kamayang bota, magpahinga ka, malapit mo nang matanghal ang benda. Nakilat ang lalaki, sumikip ang kanayang dibdib. Ito ang inang pagkakataon na tinawag siyang bota na papa. Imiko siya at marang hinaplos ang pisnging bota, nandito sa papa, matilok ka na. Timikit ang bota na para bang kampante na dahil nasa tabi niya ang kanayang papa. Timilo ang lihang lalaki, naktataka kung bakit niya pinalakpas ang napakaraming taon para limaki ang kanayang anak na kapos sa bihay. Himinga siyang malalim, determinado na bahian ang lahat. Pagkaroon ilang linggo, nag-organisa siyang maliit na pagpipilong sa kampanaya, ang panginangailangan ay ipahayag ang proyektong malinis na produktong agrikulturong grupo, naginit palihim niyang isinama ang baba. Noong ina ay nahiya ang baba, naginit mahisay na sinabing lalaki, ikaw ang taong nagsuplying makakalay sa aking shine produktong agrikultural, walang siniman ang may karapatang maktida. Napilitan siyang dumalo, nakasot ng simpleng baro at nakatali ang biyog. Sa kalahitnaan ng pagpipilong, biglang nakpalam ang lalaki na magsalita, ngayon gusto kong ipakilala ang taong nagbigay inspirasyon sa akin ipang maminan sa malinis na produktong agrikultural.
at siya rin ang tong nagsakripisay marami para sa akin, ito siya, ang babaeng lebos kong pinaalahan. Pimalakpak ang buong bulwahan na mila ang baba, hindi alam kung paano tutuhon. Ipinakpatiloeng lalaki, mayroon po akong isang malahang impormasyon, mayroon kaming isang 7 taong halang na anak na lalaki na nakahanghalang, kung siniman ang gustong magsalita tungkol dito, sabihin niyo sa akin ng direkta. Ipinakmamalaki ko na siya ay aking anak at natututo akong maging isang ama. Natagalan ang baba, hindi inasahan na pipiliin lalaki na ipaalam sa publiko sa harap ng media. Maim hakimikyo ang litrato, maim nakbibilanghan, nahinat na natilang seryoso ang lalaki, matatak ang buses, naintindihan ko na sa loob ng maraming taon ay naging irresponsable ako sa aking pamilya, nahinat ngayon ay babawi ako. Kahit anong isipin iba para sa akin ang pamilya ang pinakamalaha. Nang marinig ito, napaliya ang baba, naintindihan niya na nakawang lalaki na talikiran ang kanang pagiging malamig na balay na rayo ipang ipaalam sa publiko ang kanang dating asawang mahirap, ipang kilalanin ang kanang anak. Pagkatapos ng pagpipilong, bumalik ang dalawa sa kanilang pribadong silid. Timinhan ang baba sa lalaki na naliliha, bakit mo ginawa iyon, nakakakilunan ngayon ang mga tao, hindi ka ba natatakot sa iskandalo? Ngimiti ang lalaki, ang pinakakinatatakitan ko ay baka iwan mo ilit ako, kung itataho ko dahil sa aking reputasyon, hindi ako makakaroon tinay na kaligayahan. Napahalo ang baba, niyakap siyang lalaki, ang mahaspang ng hakamayang baba dahil sa pagtitindang halay ay nanghinginig na kimapit sa balikat ng lalaki. Sa inang pagkakataon, nakakapan sila ng mahigpit pagkatapos ng napakaraming taong pagkakalayo. Tuminog ang teleponong lalaki may problema sa isang proyekto. Ibinabang lalaki ang telepono, sinabi sa baba, kailangan kong ayusin agad, pero manatili ka, babalik ako, hiwag ka ng maklaw ilit. Tumango ang baba, pinuwing pananabik ang kanang peso. Naintindihan lalaki na kailangan pa rin nila ang panahon ipang mahilom, nahinit kahit papano ay hindi na siya tinatabuang baba. Malapit na ang katapisan taon, inti-inting humahaling ang bata, nakakapag-aral na ilit. Pinakisapan ng lalaki at ng baba ang tungkol sa pahawang makapopulis ipang opisyal na dalhin ang kanang apelyido. Sa hili ay pimayak ang baba dahil nakita niya na gesturing anak na makilala sa matang batas, nahinit alangan pa rin siya ng pakisapan ang tungkol sa pakikipagpalikan sa lalaki. Napilitan ang lalaki na ihalang ang kanang desisyon, binahan siyang panahon. Isang araw, habang nagdedeliver makakalay sa supermarket ang baba, bigla siyang naimatay, bitina lang at natakpan siyang empleyado at tinawagan ang lalaki ipang dalhin siya sa ospital. Siniring doktor na ang baba ay may malalang anemia at kulang sa nutrisyon. Nahilat ang lalaki, bakit ka na pala, bakit hindi mo sinasabi sa akin? Malungkot na ngimiti ang baba, sobrang abala ka, ayaw kitang abalahin. Hinawakan lalaki ang kamayang baba, malungkot ang buses, hiwag mong sabihin yan, ikaw ang pinakamalaha sa akin. Biyong habi ay nakpantay ang lalaki sa tabing kama, inalala ang mahabang araw. Kinabikasan, nagising ang baba, marahang hinilang lalaki sa kanaya, hayan mo akong dalhin kayong makina sa mas mahandang lugar, hiwag ka nang mamihay ng mahirap, ayaw kong makita na makasakit ka pa. Timahimik ang baba, pinong-pinong liya ang kanayang hamata, namhanhinak siyang sumagot, nasanay na akong maging malaya, natatakot ako. Imasa sa iyo at baka mawala ko ilit ang lahat. Naliliya ang lalaki, minsan na tayong nakaiwalay, hindi ko na hayang malit pa yaon. Limabas ng ospital ang baba, hinawakan lalaki ang kamayang bata at pagkatapos ay hinikayat ang baba na lumipat sa kanayang apartment sa bahong distrito. Noong ina ay tumanggi ang baba, napilitan ang lalaki na mahmangkaing isang neutral na solusyon. Ito ay isang midlisisate na apartment, hindi isang maranghang mansyon. Maaari kang mahbayad ng simbolikong ipakang gusto mo. Imasa lang ako na isipin mo ang iyong kalisahan at ang iyong anak. Nakmakawa ang bata sa kanang ina, inay, malinis doon, mayroon akong lugar para mag-aral, hindi na kayo mababasang ilan. Nang makita ang hamatang kanang anak, pakot na tumango ang baba.
Nang lumipat sila, pimili ang lalaking pentiro at tumulong sa pag-ayos ng dalawang tuluhan na apartment na mahangin na may magandang kusina. Nakatayo ang baba at pinakmamastan, malapit nang tumilo ang kanayang haliha, nalala niya ang apartment na dating tinitiran nilang dalawa. Ngayon ay isang bahong espasyo, ngunit may pahirang lalaki. Timakbo ang bata sa buong bahay na nasisiyahan dahil mayroon siyang buwagself. Ang lalaki naman ay lihim ng ngumiti, kahit na alam niya na mahaba po ang kalsada ipang libos na mahbigas ang baba. Samha sa minut na araw, tinalang lalaki ang baba sa isang mahisay na doktor para sa pangkalatang pagsusiri at ipang mapabiti ang kanayang kalisahan. Inayos niya na may maktiro sa batang pakiyedol talahang may talento ang bata. Nakilat ang baba nang makita na mas maraming oras ang inilalang lalaki sa kanayang pamilya kaysa sa kanayang trabaho. Natutiwa siya ngunit nakalala na pababayan lalaki ang kumpanya. Ipinaliwanag ng lalaki, nakamali ako nang inain ko ang trabaho, ngayon ay natututo akong balansin ang habahay, mayroon akong mapagkakatiwalang vice-presidente, ako na lang ang namamahala sa diskarte, mas kailangan akong pamilya. Limipas ang panahon, inti-inti silang namiyay na parang isang maliit na pamilya. Sa hobby, madalas maklitong lihaw ang lalaki, nakiiwang halay ang baba, at naksasanay maksulat ang bata. Paminsan-minsan, nanonood silang tatlong telebisyon, naktatawanan at pagkatapos ay tahimik na napapaisip dahil napaktanto nila na napakarami nilang pinalakpas na mahalagang sandali. Ipo paminsan-minsan ang baba at titiknan ang lalaki, kimikilos ang kanayang puso, inalala ang nakaraan, inalala ang kanilang dating pagmamahalan, hindi niya inaasahan na magiging ganito kabait ang lalaki. Gayon pa man, mayroon pa ring makapahirap, paminsan-minsan ay nakikay ang media, naklalabas ng balita, ang balay na rayo ay nakatira sa kanayang dating asawang mahirap na naktatindang halay na swerte sa matang isang negosyante. Mayroon ding hatong nakakalipista na nagsasabing iholtiger. Iyon ay nakakabala sa baba, ayaw niyang mapagtihan ang kanayang anak. Matatak na sinabing lalaki, poprotektahan ko kayong makina, hiwag kang matakot. Manhay ang hatsismis, ngunit inti-inting nasanay ang mga residenteng apartment sa imaeng isang lalaking sopistikado na may dalang bakang halay, ang kanayang payat na dating asawan ngunit may mahanan hiti at ang kanayang kaibig-ibig na anak. May ilang hataw na madalas tiksin ang lalaki, mahalang katalaha, mayroon kang buong gripo sa iyong mga kamay at responsable ka pa rin. Nakimangiti lang ang lalaki at sumasahot, ang pamilya ang ikat, ano po ang mas malaha. Pagkatapos ay biglang may isang bahong kahanapan, ang kampanayang lalaki ay sinabutoyan makakalaban sa negosyo, nakpakalat ng piking balita na nakpababa sa presayong kanayang hastok, ang board of directors ay patiloy na nakpipilong, ang hasara ulder ay nakpanig. Papalawak na sana ang lalaki sa merkadong produktong agrikultural, ngunit sa harap ng krisis, kailangan niyang madaling solusyonan ito. Kakunti ang kanayang tulog, nagmamadali siyang kimain, imiwi siya ng lata. Nakita ilit ng baba ang aninong nakaraan, natatakot siya na mahalok ilit ang lalaki sa imikot na halong. Gayon pa man, iba ang lalaking ngayon, kahit na abala siya, lahat pa rin siyang tumatawag sa baba, naktatate sa kanayang anak. May makakabing imiwi siya sa hating habi, tahimik siyang pumapasok sa silid at nakita ang kanayang makina na mahimbing na natutulog, hinibat niya ang kanayang yakit at imipo sa tabing kama. Alam niya na hindi niya maaaring pabayan ang kanayang pamilya mili. Sa katapisan linggo, humihigol siyang isang buong araw kasama ang baba sa pamimili, masayang masaya ang bata dahil sa inang pagkakataon ay sinamahan siyang kanayang hamahalang sa parke. Marahil ang bahong init na pagmamahal na ito ang naging motibasyon niya ipanglabanan ang krisis. Inti-inti nakahanap siyang maasahang mamiminan, ginawang transparent ang impormasyon, naging matatak ilit ang presayong hastok. Pinanuit ng baba ang lalaki na solusyonan ang krisis ng hindi nawawala. Ang kanayang pamilya, lihim siyang mga tila mas naging matira ang lalaki na nawan niya ang tinay na halaga. Isang imaha, biglang niyawang lalaki ang baba at ang kanayang anak na bisitahin ang kanayang hamahalang sa probinsya.
Nach alang gaan ang baba dal noon ay hende siniportahan kanayang hamagelang ang kanilang pag-asawa dal sa kanayang kahirapan at nakalit po sila nang magtesisayon ang mag-asawa na mahiwalay. Nahinat hinawakan lalaki ang kamayang baba, iba na ang lahat ngayon, gusto kong makilala mo at niyong anak ang aking hamagelang. Masayang gemiti ang bata, gusto kong bumalik sa probinsya, hindi ko pa nakikita ang aking lolo at lola. Kaya na rin silang kotse pabalik sa isang mapayapang lugar sa probinsya. Nandun pa rin ang 5 bahay, ngunit mas tahimik. Matanda na ang hamagelang lalaki. Nang makita ang baba at ang kanayang anak, napahalo ang kanayang ina, naki apo ko. Nang hinginag na niyakap ng ama ang kanayang apo. Lumiwat ang baba at sinabi, "Pamanan po, sa loob ng maraming taon ay hindi ako naklakas loob na bumalik." Tinapit ng ina ang balikat ng baba na naliliha, "Basta masaya kayong anak, sapat na yun para sa akin." Sabay-sabay silang kimain kanin, halay at pritong isda, masayang kimakan ang bata. Masayang naktawanan ang lahat. Tahimik na pinanuot ng lalaki ang eksenang pagsasama-sama, pakiramdam niya ay bumalik siya sa kanayang pagiging 120 taong gelang. Bigla niyang hinawakan ang kamayang baba at mahigpit itong pinisol na para bang gustong patinayan na hindi niya na siya bibitawan ilit. Pagbalik sa siyudad, mahisay na iminingkayang lalaki na humawan humapapala sa milang pag-asawa ipang hawing lahal ang kanilang pamilya. Medayo na babahala pa rin ang baba sa nakaraan, natatakot siya na ang pag-asawa ay magiging isang paulit-ulit na siklo. Napaisip ang lalaki, hindi kita pipilitin, ngunit naniniwala ako na kailangan natin matatak na pindasan para sa ating anak, imasa ako na isang araw ay tatawagan kitang opisyal na aking asawa. Sa isang iglap, nalalang baba ang madilim na hapon sa mahirap na palengke, naktitinda siyang halay at kapos ang kanayang anak, nalala niya ang kanayang pagkasakit, ang hakabang tumitilo ang ilan. Ang kayan ng maktsismis ang hataw at ngayon ay nandito ang lalaki, naklalakay sa kanayang kamayang isang pagkakataon ipang mahbaho. Himinga siyang malalim na pipinong liya ang kanayang mata, kailangan ko po ang kanting panahon. Napaktanto niya rin na paikli ng paikli ang panahong yawn, dahil sa pakibig, dahil sa kanayang anak, hindi na siya nakakalit kapag tinatawag siyang asawang lalaki. Paminsan-minsan ay hinayaan niya ang lalaki na akapin siya at halikan siya sa kanayang nuwan ng walang paktito. Masaya rin ang bata na humiit ng larawan ang kanilang tatlong makakapamilaya na makakawak kamay. Isang gabi pagkatapos kimain makakasama ang kanilang maliit na pamilya, biglang naglabas ang lalaking isang pilang kahon na may velvet, sa loob ay 2 simpleng singsing. Lumiwat siya, inilakay ang singsing sa kamayang baba, nang hinginag ang buses, hiwag mong isipin na ito ay isang pagbibigayang awa, ito ang aking pinakasinsira na paghanging tawad. Gusto kong maging mag-asawa tayo ipang limaki ang ating anak na may kumpletong pamilya. Tumilo ang liyang baba, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi siya tumango siya, kinyo ang singsing at ipinasok ito sa kanayang ringfinger, pimalakpak at tumalon ang bata. Emosyonal na niyakap ng lalaki ang kanayang mag-ina. Iyon ang sandaling hinihintay niya, isang sandali na malinaw niyang natanto na napatawat na siya at nakaroon ng pagkakataong itama ang kanayang pagkakamali. Nakakahilo ilit ang publiko, nakapakasal na ilit sila. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na nakabala ang baba, abala siya sa paghahanda para sa kanayang bagong bihay, ang kanayang asawa at anak, abala sa pag-ayos ng kanayang tindahan halay, abala sa pag-isip kung anong ibang supply ang tatanggapin niya. Siyempre mayaman pa rin ang lalaki, isa pa rin bilay na rayo, ngunit mas marami na siyang nakikilahok sa makakawang kawanghawa, lalo na sa pagsuporta sa mahirap na baba na nahanap bihay sa palengke. Sinabi niya na gusto niyang ang hatong tulad niya noon ay hindi na kailangang mahirap. Ikinakalang lalaki yun. Minsan ay may dumating na reporter at nagtanong, "Bilay na rayo ka, bakit hinayaan mong magtindang halay ang iyong asawa?" Ngumiti ang lalaki, dahil yun ang trabahong gusto niya, masaya siya kapag kumikita siyang pera sa parang matibit, siniman ang manhas na timawa na ang pagtitindang halay ay nakakaya ay nararapat na pagtawanan.
Nang marina giung baba ngimitisia mainit ang kanang peso. Nalala niya ang araw na inisip ng lalaki na mabibiling pero ang kaligayahan. Ngayon ay makatabi silang nakupo, nakikinig sa mga naktatawaran, nakikinig sa paktawan kanilang anak, nakikita ang lahat. Bakay na simpleng hinit mapayapa. Kahit na ang doon sa hinaharap ay tiyak na hindi lamang nababalitan mga rusas, mayroon po ring mga presyon sa negosyo, mayroon po ring mga pagsibok sa pamilya, hinit naniniwala ang lalaki at ang baba na may pendasyon pag-ibig at mga aral. Malalampasan nila ang mga iyon. Limalaki ang bota, mahisay sa pahit, palahing ipinakmamalaki na ang kanayang hamahalang ay bahay na bahay, mabait ang kanayang ama kahit na kung nakamali, basta may pahmamahal ay mori itong itama. At darating ang isang araw na ang bota ay lalaki na dala ang kwentong kanayang hamahalang bilang patinay na kung minsan ay inisip natin na hindi natin kayang makbalik, nginit ang pag-ibig at responsibilidad ay may mahika. Tulad ni isang panhanhisap na madalas sabihin isang matandang baba at lalaki. Ang pagiging ephemeral pag-ibig at ang unpredictabiliteng kapalaran, nginit kung mayroong kapalaran ay makakaroon doon, so ngayon pagkatapos ng napakaraming pagsibok. Lumia ang lalaki nang makita niyang mili ang kanayang dating asawa na naktatandang halay ipang suportahan ang kanayang anak. Ang halihang sakit at pagsisisi ay sa hili ay naging halihang kaligayahan. Ang bihay ay tinay na ephemeral, ang kaligayahan ay hindi karanghayan o kayamanan o reputasyon kundi sa pag-alam kung paano palahaan ang mahal sa bihay. Malaman kung paano hawakan ang bahay sa tamang sandali at itama ang iyong pagkakamali habang mayroon ka parang pagkakataon. Kung sino ang nabibihay hanggang sa kalahitnang edad ay dapat na libos na may nawan na mas mabiti ng helikay sa walaking mariparan nating itama ang ating pagkakamali. Nanghangailangan iyon na hindi patiliang isinarang langit ang pintuan sa atin. Hindi na kailangang mahing maharbo na takbihan ang dalawang tao ang kapayapaan sa mga sandaling ordinaryong bihay ipang ang kanilang anak ay limaki kasama ang pag-ibig hindi fragmented. Nakaranas sila ang malahang araw na ang tinay na kaligayahan ay hindi maring ipagpalit sa pera at ang mga pagkakamali ay maring biruan kung may lakas tayong harapin ang mga ito. Patiloy silang mamimihay, maring madapan hinit hindi babawasan ngayon alam nila na ang tinay na pag-ibig ang pinakamalaking hamot sa pagkabihay. Nararamdaman balay na rayo nang makita niya ang tatlong batang palaboy na kamukang kanayang dating asawa. Ang katotohanan ay nakpayak sa kanaya. Naisip mo ba na isang araw, sa gitna ng maranghang lungsod, makakakita ka ang tatlong batang palaboy na kamukang isang taong malahan na dati mong nawala? Kung hindi, subukan mong pakinggan ang kakaibang kwento na nangyari sa isang lalaking may titilong balay na rayo. Sinasabi na ang bihay ay nagbibigay sa ating pagkakataon na itama ang ating pagkakamali, ngunit kung minsan ay pinipilit din tayo nito na harapin ang masakit na katotohanan. Dahil dito, lumia ang hamatang lalaki at sa sandaling iyon ay napagtanto niya na ang buong mundo ay gumiw at pagkatapos ay nagising. Bago ang lahat ito, siya ay nabibihay sa isang maranghang bihay. Ang lalaki ay 55 taong lang, bagaman matangkad siya, ang kanayang muka ay nakapapakitang makapalatandang pahot. Siya ang chairman ng isang real estate korporasyon na nakabase sa isa sa pinakamalaking lungsod sa bansa. Kung titingnan isang tao ang tanawin ng skyscraper at ang mararanghang proyekto na nakakalat sa lahat ng dako, tiyak na isipin nila na siya ang pinakamasayang tao sa mundo. Mayroon siyang sapat na pera, kapangyarihan at katanihan. Mamahaling feast, maranghang pribadong sasakyan, profesional na pangkat ng makakatilong, bawa detalye na naiknay sa kanayang imoa ay nakpapaiwatig ng isang liw na mahirap abitin. Hayan pa man, nakikita lamang makakalabas ang kinang, kakanti ang nakakalam na naharap siya sa maraming nakatahong problema. Ang merkadong real estate ay nagsimilang bimaksak, ang makapagpabahing kampanayakang son siya ay isang panghinaang shareholder ay patiloy na bumabaksak. Ang hatensyonadong pagpipilong tungkol sa dalawang kapital at makarelasyon sa makadayang mamiminan ay naktilot sa kanayang stress. Mula sa similang taon, ang sitwasyon ng depisit sa pananalapi ay naktilot ng pagkontolang ilang proyekto na pinangharap niya ng walang katiyakan.
Ang ilang mga dai hang kasusau ay nakbay water ng pagnanais na bawien ang kanilang kapital mila sa mga inventire project. Morgen ang mga lipon, mga direktor ay king minsan ay pimapaligid sa kanaya patiloy na naktatanong. Kailang kaniyang maksikap na makpakalma, tumakbo pabalik-balik ipang pamahalan ang daloing pera. Yun ang trabaho, paano naman ang kanayang personal na bihay. Matagal na siyang nabibiyay ng makisa. Dati siyang may asawa, nginit iniwan siyang baba na yun may 20 taon na ang nakalilipas. Wala silang anak o kahit papano ay yun ang palaki niyang inaisip. Sa mas tiyak, ang asawang yun ay minsan siyang inibig ng labis, suminod sa kanaya mila sa kanayang mga inang arawang kahirapan, nginit nahiwalay sila sa isang malang hapon. Naalala pa rin niya ang sandali ng imalis siya, pinait ang kanayang haliya habang iniwan ang mariming apartment na inipahan noon at mila noon ay hindi na sila nakita muli. Nabalita niyang namatay siya dahil sa isang malalang sakit, ngunit iyon ay sabi-sabi lamang, walang nakpatinay. Dahil sa 5 sakit, ibinon niya ang lahat ng alala, ibinius ang kanayang buong atensyon sa kanayang karera, imakat sa pinakamataas na posisyon na pinapangharap ng marami. Hayan pa man, ang patungo sa TikTok ay hindi kailanman madali at hindi rin walang halaga. May naksabi na ang pera ay makakabiling maraming bahay, ngunit hindi nito mabibili ang nakaraan. Para sa kanaya, ang nakaraan tungkol sa kanaya ang nakpapahirap sa kanaya sa tivang hindi siya makatilok sa ating habi. Minsan ay naktataka siya, kung hindi siya naging masyadong ambisyoso noon, hindi himihanga sa kanayang asawa na isakripisaw ang lahat ipang suportahan ang kanayang karera, alas kaya siya. Sa paglipasang panahon, ang pagsisisi na iyon ay lalong limalim sa kanayang puso, tumitisok tulad ng isang tinik. Noong hapong yun, imalis siya sa kasaling kampanaya sa kanayang maranghang sasakyan na inihadat ng kanayang pribadong driver diretso sa kanayang fila, ngunit isang ideya ang biglang sumahi sa kanayang isipan. Sinabi niya sa driver na limiko sa isang suburban area kung saan plano niyang bumiyong isang resort project. Balak niyang personal na Siriendal may mga alang-havang-hav na pinayakbit ng lokal na pamahalaan ang mga relasyon at ang proyekto ay nasa panhanap na hindi matiloy. Habang lumalayo ang sasakyan sa sentrong lungsod, ang makilo at maranghang kalayang lungsod ay inti-inting limambot nakbibigay doon sa tanawin makilong lipas sa khalitng lungsod ang mga sira-sirang bahay. Ang mga taong nahanap ay ng hesto sa mga bangketa. Masikip ang doon, ang mahabang linayan mga sasakyan ay bumibisina ng malakas na sumasakit ang kanayang ilo. Ibinaba niya ang salamin ng sasakyan, sinibikang himingang hangin, ngunit ang isok at alikabok ay nakpapadakdak lamang sa kanayang pagkabalisa. Sa isang iklap, naakit ng kanayang mga mata ang isang tanawin na nakpabilis sa tibok ng kanayang peso. Sa mismong interseksyon sa tabing abalang tao, may 3 bata na nakaupo malapit sa gilid ng kalsada, maririmi ang damit, mahilo ang bihok, ilang plastic bag ang nakalagay sa paligid, marahil ay buong pag-ari nila. Ngunit ang nakpapatigil sa kanayang pahinga ay ang mukhang 3 batang baba na kamukhang kanayang dating asawa na iniwan siya may 20 taon na ang nakalilipas. Sa simula, akala niya ay namamalikmata siya, walang dahilan para mukhang mahkamaka ang 3 batang palaboy at ang kanayang dating asawa, ngunit tinitihan niyang mabiti. Ang pinakamatandang baba, mga 11-12 taong lang, ay may malalaki at maninggang na mata, bahang mataas ang mga pisngi. Ang dalawa po ay mukhang mas bata, mga 9-10 taong lang, ngunit halos pareho ang kanilang mukha, lalo na ang kanilang mga kilay. Ang nakpakilat sa kanaya ay ang khitinobahang limitaf sa labing isa sa 3 bata ng limangon siya ipang alivan ang kanayang kapatid. Ang khitina iyon ay nakbentang kanayang imahanuan, nuang siya ay bata pa, manipis ang halabi, may bakas ng kalangkitan sa sulok ng kanayang bibig, ngunit mahanda pa rin na nakpaibig sa kanaya. Maral kapag hinaan nating man lamang ang ating peso, ang bihay ay limilakang isang sandali ipang kasinghan tayo. Nadama niyang hindi siya morang imipon ng tahimik. Nakasikip pa rin ang trapiko, sinabi niya sa driver, himinto ka sa gilid ng donduan, pimarada ka para makababa ako at tingnan kung ano ang nangyayari.
Medayo na gilihan ang driver nang marinig itu, nginit sinibikan poren yang limapit sa gilitendaan. Itinilak niya ang pinto at bumaba papalapit sa tatlong batang baba. Noong kasandaling yaon nakabibinging kabisinang sasakan makapal na alikabok nakmamadali ang lahat. Nakaupo ang tatlong bata nang nakakirap tila naghihintay silang isang bahay o simpleng naghihintayang hapinan nang hindi alam kung ano ang kakainin. Napansin pinakamatandang baba ang isang lalaking nakasuot ng mamahaling face na papalapit, tila nakingat siya, inilapit niya ang kanayang dalawang kapatid sa kanaya. Tiningnan niya ang kanilang anayo, payat, pinit-pinit ang damit, pinung pawis at dimi. May kasama ba kayong matanda dito? Tanong niya, nakataka kung bakit napakawalang katutiran kanayang kasalita. Inilang ang kabata, nakingat ang hamatan pinakamatandang baba. Ang dalawang mas batang baba ay imatras sa balikat ng kanilang kapatid. Malapit doon, tinitingnan siya ang ilang nakatitenda sa bangketa, ang ilan ay sigurado na siya ay isang manluluko gustong humawang isang bahay na kainahinala, walang naksalita ipang makialam. Nansalto siya, halos gusto na niyang tumalikod, ngunit hindi malas maka ang tatlong batang baba ang kanayang isipan, kamukha sila, kamukha na nakpapaninig balaybo sa kanaya. Napilitan siyang buksan ang kanayang pitaka at kimihang ilang pera at ibigay sa tatlong bata. Kinaninayo ito para makabili kayong makakain. Wala akong masamang balak. Tiningnan ng pinakamatandang baba ang makapera at pagkatapos ay tumingala sa kanaya. Iyon ang tingin na nakpakilat sa kanaya. Sa isang sandali nakita niya ang isang hindi may paliwanag na kalangkitan katilat ng mata ni Emily noong makahaling araw nila. Imiling ang bata at sinabi, hindi ka namin kilala, hindi namin alam kung sino ka, ayaw namin tumanghap ng pera. Salamat. Ang kasalitang iyon ay nakpahilo sa kanaya. Sa nakaroon, palaki niyang inisip na ang mahirap ay handang tumanghap ng pera, ngunit ang batang ito ay napakatatak. Pagkalipasang ilang sandali dahil sa gutom at pagod, ang dalawang mas batang kapatid ay tila hindi na makayanan, limanghon ang pinakamatanda ipang palakasan ang loob ng kanayang kapatid at pagkatapos ay nanghanhinag na sinabing bata. Hiwag-hiwag mo kamang malitin, hindi namin alam kung saan pupunta. Namatay na ang nanay namin, hindi rin namin alam kung may tatay pa kami. Para siyang tinamaan kitlat. Bakit ang isang malabong impormasyon ay nakpapalala sa kanayang dating asawa? Hindi niya alam kung paano magreriyait. Sa huli, sinabi niya, alam ko ang isang pansiteria malapit ito, gusto niyo bang ilibre ko kayo? Pagkatapos ay saka natin pakisapan kung ano ang susunod na gagawin. Nachtanghanan ang tatlo, lumilia ang dalawang mas batang baba dahil sa gutom, bahagyan tumango ang pinakamatanda na parang pumapayag na sumihal, marahil ay pinilit silang pagkapahot na walang ibang paraan. Kinawayan niya ang driver ipang tilanghan silang magdalang kanilang mabahae, ngunit mahigpit na hinawakan tatlo ang kanilang mabah, iginig na sila na ang magdadala. Nakalanghan lamang siyang itiro ang don. Ang pansiteria sa tabing don ay sira-sira, ang ilang limang mesa at ipuan, ang lugar ng pakyukas ng pinghan ay lantat, inanayahan niya ang tatlong bata na imipu, nak-order ng tatlong mangkok ng mainit na pansit. Kinan mga bata ang mga ito nang mabilis, malinaw na iyon ang pinakamasarap na pagkain nila sa lubang. Maraming araw. Simikip ang kanayang dibdib nang makita ang tatlong mababait na bata, inisip niya sa kanayang sarili na at baka. At pagkatapos ay imiling ipang sabihin sa kanayang sarili na ang ideyang iyon ay napakabalaf. Habang kimakan sila, imipo siya sa tapat, hinibat ang kanayang face at hinila ang kanayang kerbota ipang mabawasan ang pakiramdam pagkasakal. Pagkatapos ng 10 minuto, natapos kiman ang tatlong bata, tumitinghan-tingin sa palagit. Ibinaban pinakamatandang baba ang kanayang chopstick, ang pangalan ko ay Abigail, at ang dalawa kong kapatid ay sina Aimee at Althea. Nakatira kami sa isang malayong bundok na bayan. Ang pangalan ng nanay namin ay Antoinette, namatay siya isang linggo na ang nakalilipas.
Kahabi nach impake kami at bimaba sa lengsot ayon sa bilang aming kapitbahay, nakpabalak no hanapin ang aming tatay, himinto siya, pinung kalangkitan ang kanayang hamata, nhinit hindi ko rin alam kung sino siya. Narinig ko lang na nakatira siya sa lengsot na ito, isang napakayamang tao, nhinit hindi na sinabing nanay ko ang kanayang panghalan bago siya biglang namatay, kinailangan naming ipakbili ang lahat ng aming kapag-ari ipang makabili ng tiket. Ngayon ay hindi na namin alam kung ano ang gagawin. Nahalian siya. Hindi niya nakita ang kanayang panghalan o ang panghalan ni Emily sa kiventong tatlong batang baba, nhinit ang partidida ay timos poren. Mayroon ka bang litrato alala ang iyang nanay? Tanong niya. Tumango si Abigail, kiniya ang isang 5-7 milo sa kanayang bah, sa loob ay isang larawan ng isang babaeng nasa edad na may bihok na nakalikhay sa kanayang balikat, ang kanayang mukha ay halos katulad ni Emily, nhinit hindi si Emily. Nakpakama siya, marahil yun ay isang pagkakataon lamang sa mukha. Pagkatapos ay nakbaho ang kiwento ng makpatiloy si Abigail, alam ng aming kapitbahay na si Anna ang tatay namin ay dating bumaba sa lengsot ipang magtrabaho, at pagkatapos ay narinig na siya ay naging isang malaking negosyante. Sinabi niya na kung swerte kami na makita siya, hilingan namin sa kanaya na arihan kami, nhinit ngayon ay napakalaking lengsot, manong, hindi ko alam kung saan magsisimula. Sa inang pagkakataon sa kanayang bihay, hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Kiniya niya ang kanayang telepono, sinibikang tawagan ang isang kaibigan na direktor ng pilisayang distrito ipang talanghan siyang sirin ang impormasyon, nhinit pagkatapos ay naisip niya na hindi na lamang. Natatakot siya na baka walang kinalaman sa kanaya ang tatlong batang ito, at kung makialam siya ng sobra ay magiging komplikado ito. Pagkatapos magtanong ng detalyado, nalaman niya na ang mga bata ay walang tirahan, maaari ba silang hayon na himala. Naisip siya, may isang bahay sa kanayang piso na naktitilak sa kanaya na tumilong, hindi lamang dahil sa awa, kundi dahil din sa pagkabala na ang kanilang mga mukha ay halos katulad ng isang tao sa nakaraan. Sa hili, nakpasaya siya, kung hanuan maniraan mina kayo sa bahay ko, mayroon akong ekstrang silit. Pagkatapos ay sisibikan kong makipag-ugnayan sa mga opisyal ipang magtanong tungkol sa impormasyon may wahang ama. Nakatibili mili si Abigail, nakipag-isap sa kanayang dalawang kapatid, sa hili sa ilalim kimikislap na ilawang pansiteria, ang tatlong payat na mukha ay tumango at nakpasalamat sa mabait na lalaki. Bumalik siya sa kotse, sinabi sa driver na dalhin ang tatlo sa kanayang Filomena at babalik siya sa kumpanaya ipang dumalo sa isang pagpipilong. Nhinit pagbalik niya sa kumpanaya bimiwas ang maraming masamang balita. Bimaksak ang makapagbabahing kumpanaya at isa pang dayang mamiminan ang nakdeklara na babawin ang kanayang kapital. Kinailangan niyang makpatawag isang emergency meeting sa board of directors, ang kapaligiran ay mabigat na parang lilibog ang barko. Natakot ang ibang mga shareholders, pinakbintangan ang isa't isa. Kinailangan niyang pigilan ang kanayang galit, pinapaya pa ang lahat. Ito ay isang maliit na hakbang lamang pabalik, marami pa kaming maalahang proyekto, hanap akong bagong mapagkakinan ng kapital. Nhinit sa kanayang piso, alam niya kung hanukarlikado ang sitwasyon. Ang isang proyektong urban area sa probinsyang ay hindi imisat, ang isang proyektong hotel sa tabang dagat sa probinsyang ay mayroon ding halakal na problema, ang dalawang pera ay timahal. Ang hamang kakawa ay nakvelgadal sa hindi nabayarang sahod, iyon ay isang kadenan ng komplikasyon. Binanggit ng Chief Financial Officer ang pagpipilian pagkabangkarote ipang milang aysan. Halit niyang pinagpok ang mesa at simahaf, hindi pa tayo imabot doon, hiwag maklakas loob na banggitin ang salitang pagkabangkarote dito. Sa hili, natapos ang pagpipilong sa isang nakakasakal na kapaligiran. Imipo siyang makisa sa gitnang walang laman na silit ng pagpipilong, biglang nalala ang kiwentong tatlong bata, hindi niya alam kung ano ang nangyari sa kanila. Bilong niya timindi ang sakit ng ilo. So, isang banda, nakita niyang kakaiba na nakilala niya lamang ang tatlong batang walang tirahan, bakit siya nakalala ng labis. Nang habang yun, bumalik siya sa Philippines katapos ng team hobby.
Bineksan takapamahala ang pintu, bimilong na pansamantalang natutulog ang tatlong batang bobo sa sala dahil natatakot sila, hindi sila naklakas loob na pimasok sa kanilang pribadong silid. Pimasok siya at nakita ang tatlong katawan na nakakirap sa sofa, nakabalot manipis na kimot, mapitla ang kanilang hamaka. Biglang imapaw ang pakiramdam Pahkova at siya mismo ang kimihang isa pang kimot at tinakpan sila. Nakilat si Altia na nagising, natakot nang makita siya, at pagkatapos makita na siya ang manong na tumulong sa kanaya, kampante siyang pumikit at natilok mili. Sa buong bihay niya, gemastos na siya ang belain-belain dolar para bimili ng hakotse, aote at branded na gamit, nginit bihira siyang tumayo at panurin ang simpleng sandali na yaon. Kinabukasan, naghanda ang makatulong sa bahayang almusal para sa tatlong bata, ingat sila na hiwag makahilo. Inanayahan niya si Abigail na imipo at makipag-isap, gusto niyang malaman ang higit pang impormasyon tungkol sa kanilang nanay, tungkol sa paglalakbay ipang hanapin ang kanilang ama. Sinabi ni Abigail sa gitnang liha, sinabing nanay ko na ang tatay namin ay isang lalaking may malalaking ambisyon, dati niyang nakasama ang nanay ko sa loob ng ilang taon at pagkatapos ay imalis para imaman at pagkatapos ay hindi na bumalik. Napatawad na siya ang nanay ko, naghintay, ngunit malipit ang bihay, hindi pa namin nakikita ng dalawa kong kapatid ang aming tatay. Mapait niyang nalala na dati ring nalilingkod si Emily dahil napakanting oras ang hinihol niya sa kanaya, nagtatrabaho siya buong araw para itayo ang kanayang karera, ngunit hindi siya nakbintis, o hindi bababa sa hindi niya alam yun. Samha sa minut na araw, abala pa rin siya sa paglitas ng hilo sa pananalapi. Paminsan-minsan pagkatapos ng trabaho, imiwi siya at nakikita ang tatlong batang baba na naklalaro sa hardin villa, kung minsan ay tumitulong sila sa makakawang bahay tulad ng paglilinis ng bakiran o pagpitas ng makakalay sa kusina. Kung minsan ay imipo at gumagiit ng makabahay-bahay sa limang popol. Isang araw ay bimisita siya at nabitan niya si Abigail na nakatayo sa harap ng kanayang bookshelf, tinitingnan ang isang larawan. Sa larawan na yun ay nakinan larawan si Emily noong siya ay bata pa, isang ngiti na sumisikat. Emily, nakakonekta ka ba? Yun ay tumitukoy sa malungkot na mga mata. Sino ang nasa larawan? Makasirang nanay ko, ngunit hindi siya. Hindi kasang handa ang nanay ko. Ang tanong ay nakpatahimik sa kanaya. Sinasabi sa kanayang instance na ang kiwentong ito ay hindi lamang tungkol sa tatlong kawawang bata. Nakpasaya siyang makpadalan makataw ipang imbestigahan ang nanay nila na si Antoinette sa bilibindikang lugar na yaon. Gusto rin niyang makpad na para malaman kung tumitikma ito sa kanayang sariling dugo, kahit na napakalitang posibilidad. Hayan pa man, matigas pa rin siya, marahil dahil ang pagsisisi noon ay nakpahirap sa kanaya hanggang sa pintong kung makakita siya ang isang detalye na nakpapalala sa kanaya kay Emily ay hindi niya maring baliwalain. Habang naghihintay ang resulta, isang bahong masamang balita ang bimaksak sa kanayang ilo. Patuloy na bumabaksak ang makapagpabahing kampanaya, ang ilang mga bangko ay tumanghang milang pondohan ang